Senator Erwin Tulfo versus Executive Secretary Ralph Recto from 12% to 10% VAT. Ngayon, Dad, mayroon mga controversial at very popular statement na sinabi si Senator Erwin Tulfo. Sinasabi niya na dapat i-reduce ang VAT rate ng Pilipinas from 12% VAT to 10% VAT. Ang dahilan niya daw dito, Dad, sinasabi niya na kung binawasan natin ng 2% ang VAT, mas maraming pera ang mapupunta sa bulsa ng bawat Pilipino. Mas marami silang magagastusan, mas marami silang mabibili, at mas marami silang mauuwi na pagkain at gamit dahil magkakaroon sila ng savings na 2% dito sa VAT. Ngayon, medyo nainis naman si Executive Secretary Ralph Recto sa sinabi na to. Kasi last year at this year end, sinasabi niya, may kinukontra niya ang reduction ng VAT. Kasi si Executive Secretary Ralph Recto, siya yung actually parang sinasabing father of VAT. So siya yung isa sa mga nag-champion sa pag-propose ng 12% VAT. Sinabi niya last year at sinasabi niya ulit this year na may utang na nga ang Pilipinas ng 1.6 trillion pesos. At kung binawasan daw ng 2% ang VAT, mawawalan daw ng 300 to 380 million pesos worth of revenue ang Philippine government at kailangan pang mangutang ang Philippine government para lang makover niya ang lahat ng gastos ng buong gobyerno. Ngayon, Dad, sa tingin mo, sino ba ang mas tama? Si Senator Erwin Tulfo na kailangan na daw natin bawasan ng VAT natin by 2% or si Executive Secretary Ralph Recto na sinasabi niya na kung babawasan pa natin yan, kukulangan naman ang gagastusin ng gobyerno, lalaki pa ang utang natin. Eh, ang utang natin, 1.6 trillion pesos na. Ano masasabi mo Siguro doon? una, iklaro lang natin yung mga issues. No? Kasi una, ang punto dito na pinag-uusapan, ang utang kasi ng ating bayan sa ngayon, sa kasalukuyan, sa 17 trillion pesos na. So, siyam na zero yan. 12 zero yan. No? So 17 trillion pesos ang utang ng Pilipinas. So, napakalaki na rin ang interest na binabayaran natin kada taon. Humigit kumulang, umaabot na ng 1 trilyon sa interest pa lamang. So, yun ang unang punto de vista dito. Ang pangalawang punto de vista kasi dito, ang sinasabi natin, sa gastusin kasi ng ating bayan ngayon, kulang pa sa mas mataas sa kinikita ng ating bayan. So kaya nga merong tinatawag na deficit o budget deficit, yung gap na sinasabi natin. So nangungutang pa tayo para pondohan yung ating mga gastusin. So kung titimbangin mo yung kanilang sinasabi, una, napakaganda nung sinusulong at hangarin ni Senator Tulfo na ibaba yung VAT para mabawasan yung presyo ng mga bilihin. May punto siya doon. Pero siyempre, pangalawa, sinasabi naman ni Executive Secretary Ralph Recto na pag binawasan mo yan, mas lalo tayong mahihirapan pondohan yung ating pangangailangan at bayaran yung ating mga utang. Kasi pag hindi rin natin nabayaran yung utang natin, maghihirap tayo lalo kasi hindi na tayo makakautang pa at sasakalin na tayo ng mga pinangutangan natin. Hindi na tayo, katulad nangyari nung panahon, no, nung 1980s. Nung hindi tayo nakababayad sa utang, hindi ka na pwedeng magpadala ng dolyar, dadaan ka sa International Monetary Fund, sasakalin nila yung mga dolyar na papasok sa iyo at lalong may hirapan ng bansa dahil umaangkat tayo na napakaraming produkto at langis. No? So sa akin, pareho silang may punto. Pero ano ba ang tamang gamot? Yun ang siguro tanong natin. Kasi ganito yan eh. Kung masakit ang tiyan mo, hindi paracetamol ang dapat mong inumin. Dapat para sa sakit sa tiyan. For example, kung may lagnat ka, hindi paracetamol ang dapat na gamot. Dapat uminom ka ng antibiotic kasi may infection ka na. Yung paracetamol, pansamantalang ano lamang yan, relief. O para maalis yung init ng katawan mo. Pero babalik at babalik yan kasi may infection ka. So, ang tanong dito, ano yung tamang gamot sa katayuan ng ating bayan ngayon? Kasi nga, totoong napakalaki ng utang na natin. Pangalawa, napakalaki ng ating binabayaran ng interest. At pangatlo, napakalaki kasi ng gastusin natin. So, yun ang mga problema natin. So, ano yung mga dapat natin gawin solusyon? So, una, ang dapat natin gawin, ibaba yung gastusin. Kasi what's the point, di ba? Of spending a lot, tapos uutangin mo pa. Di ang nahihirapan mga kababayan natin kasi sila yung sinisingil mo ng buwis, sila yung pinaparusahan mo, at sila yung pinapahirapan mo. So, dapat ibaba natin yung gastusin natin. May kasabihan nga sa ating bayan, di ba? Kung maikli ang kumot, matutong mamaluktot na sinasabi nila. Live within your means, yung sinasabi nga nila. Because if you live beyond your means, eventually magbabayad yung mga kabataan. Sila yung maghihirap kasi mababawasan yung suporta sa kanila sa mga pangangailangan ng bayan, ng mga edukasyon, ng paggagamot, health. And at the same time, hindi lang sila mababawasan, madadagdagan pa yung babayaran nilang buwis kasi saan kukunin ng gobyerno kung hindi sa kanila din sa pagtaas ng mga presyo. So, ang unang solusyon yan, dapat ibaba yung mga gastusin ng bayan. Lahat ng mga kaluhuan, tanggalin muna. Yung mga secondary needs, tanggalin muna. Yung primary needs lang ang bigyan ng atensyon, edukasyon at health.
Yun ang mga importante. At pangalawa, aside from the gastusin ng ating bayan, ang dapat natin gawin, kung gusto natin gumaan kabuhayan ng ating mga kababayan, doon natin bawasan, hindi sabat, ang bawasan natin yung mga taripa, halimbawa ng bigas at saka ng langis. Kasi yan dalawang yan na nakakaapekto ng napakalaki sa kabuhayan ng mga pangkaraniwang mamamayan. Ang taripa natin sa langis napakataas, ang taripa natin sa bigas napakataas din. Yan na lamang ang dapat natin gamutin. Mababa din ang income natin, pero mababawi mo naman yan sa more economic activity. So yun ang mga solusyon dito na dapat natin gamutin. Kasi nga kung sasabihin mong ibababa mo yung VAT, pero wala ka pa ibang pinagkukunan, tapos ang laki ng gastusin, di ganun din, kinakain lamang yan, may hirapan lang, tapos mangungutang pa tayo ng mangungutang, at yung interest na babayaran natin, lolobo lamang ng lolobo, at dadami yung mahirapan na Pilipino kasi mababawasan yung budget for education, budget for health. Yun ang sinasabi natin, at dapat yung tamang lunas ang dapat nating ipataw para sa ganun magkaroon ng tamang solusyon para sa ating mga mamayan. Ngayon, Dad, sa totoo lang, maraming mga netizens nagagalit sa mga statement ni Executive Secretary Ralph Recto. Kasi maraming nagpo-point out na sa buong Southeast Asia, ang Pilipinas ay isa sa pinakamataas na VAT rate na 12%. Kasi sa mga ibang bansa, Singapore, ang VAT rate nila ay 9%. Malaysia, VAT rate nila ay 6%. Vietnam, Laos, Cambodia, VAT rate nila is 10%. Myanmar, 5%. Brunei pa nga, 0% yung VAT rate nila. At sinasabi nila, ang mga ibang bansa nito, mas marami pa silang serbisyo, mas maganda pang infrastructure nila, mas marami pang mga government services ang nangyayari sa mga bansa nito, kahit na mas mababa ang VAT rate. At mas marami pa nagsasabi, nagagalit dito sa sinasabi ni ES Ralph Recto, na kailangan ma-maintain yung VAT at mangutang pa ang Pilipinas para lang sa mga budget ng Pilipinas. Kasi dahil sa mga flood control scandal, mga ghost healthcare center, mga ghost project, naiinis sa mga marami Pilipino kasi sinasabi nila, ano pa ba ang point na kailangan mangolekta ng revenue ang gobyerno kung ang revenue naman ng gobyerno napupunta lang sa mga bulsa ng mga ilang corrupt na government officials sa mga ghost project, hindi rin naman napupunta sa tamang bagay. Maraming mga Pilipino nagsasabi na kailangan daw bawasan nga ang revenue ng gobyerno para instead na pupunta sa mga bulsa ng mga corrupt government officials, mapunta na lang to sa bulsa ng bawat Pilipino kung saan magagamit nila para sa economic activity, makabili pa ng mas maraming bigas, pagkain at saka ibang magamit para mas gumanda ang buhay ng kanilang pamilya. Kaya Dad, sa tingin mo ba, tama ba ang point of view na mas better na lang, mas maganda para sa Pilipinas, bawasan natin ang taxes para mapilitan ang gobyerno na bawasan ang corruption at mas matulungan pa ang mga madlang Pilipino kaysa sa mga ilang government officials? Siguro sa akin yung sequencing lang ng pagpapatupad ng mga pamamaraan. Ano? Kasi sa akin, ang unang dapat gawin, bawasan muna yung gastusin. Kasi yung income, pag binawasan mo kaagad, talagang masasaktan yung mga maliliit. No? So, yun ang sinasabi natin, una, bawasan yung gastusin. At pagkatapos, kalaunan, pagka nabawasan natin yung gastusin at nakita natin may savings, saka natin bawasan yung taxes na sinasabi natin. Kasi kung babawasan mo kaagad ngayon yung income na hindi mo pa nababawas yung gastusin, mas lalo lamang tayong malalagay sa alanganin. Una. Pangalawa, in fairness naman to the government and to the administration at to any particular administration of our country, marami rin naman kasi sa budget na yun na napupunta rin naman talaga sa tama. For example, mga sweldo ng pulis, sweldo ng mga guro, mga kalsadang pinapagawa, mga irigasyon na ginagawa, at mga suporta sa pang-health, mga panggamutan. So meron naman talagang nagagamit sa tamang paraan. Ang problema lang dito, pangalawa, ang solusyon na sinasabi natin, mabawasan talaga yung korupsyon. Kaya ang kinakailangan sa budgeting process pa lamang, huwag na tayong gumastos beyond our means. Huwag tayong gumastos beyond what we are earning. At pagka nagkaroon tayo ng savings, then that's the time we can bring down the taxes para makinabang ang mas nakararami. Kung ngayon kasing natin ngayon babawasan at yung gastusin natin hindi pa natin na-check, ang masasakdan yan yung mga ating mga mamayan na tumatanggap ng libreng gamot, libreng edukasyon at libreng mga suporta sa ating bayan, sa ating bansa. So, kinakailangan tinitimbang natin to, tinitimpla natin. Nauunawaan natin ang damdamin at bugso ng galit ng ating mga kababayan, ngunit dapat din nating timbangin yung ikabubuti ng nakararami at sambayanan. Kasi kung ngayon natin gagawin yan, ay talaga masasaktan ng mas marami. Kasi nga sila yung umaasa sa gobyerno. Tandaan natin, 50 to 60% ng ating mga kababayan umaasa sa gobyerno in terms of free education, in terms of free healthcare, in terms of other services. No? So, maraming masasaktan din. Kaya kailangan tinitimbang natin nang sa ganon, tumakbo ng maayos yung ating patutunguhan. Kaya sinasabi natin, ang unang dapat gamutin, bawasan ng Department of Budget yung mga gastusin ng bawat sangay ng ating pamahalaan.
tanggalin, suriin, siyasatin at aralin ang bawat line item na ginagastos at tanggalin yung mga iba na parang sa ganun magkasya at meron pa tayong matitipid. Pag once may natipid tayo, then that's the time na ibaba natin yung mga taxes. Ganun dapat ang sequencing nun. But I agree that less taxes is better for the citizens. But at the same time, it has to be done by making sure that we have savings from our income against our expenses so that we can afford to survive and to grow as a nation. Dad, sa tingin mo ba, in your personal and professional opinion, kung let's say, for example, 1 trillion pesos ang yearly budget ng Pilipinas, magkano doon or ilang percentage nun ay napupunta sa mga corrupt politicians na nagiging ghost project lamang? Kasi sang-ayon naman ng maraming Pilipino na maraming mga proyekto na nakakatulong sa mga madlang Pilipino, sa mga may hirap, pero nasasabi nga ng mga Pilipino na nakikita nila, maraming malaking budget ang napupunta sa mga bulsa lang ng politiko at ginagamit lang nilang excuse ang may hirap, pero sa totoo lang, napupunta lang ang pera na to sa kanilang bulsa para sa mga Forbes mansions nila, para sa mga social na kotse nila at mga private jet nila. Well, kung titingnan mo kasi kung aaralin mo talaga as a professional looking inside and looking what's going on, ano kung ano nangyayari. No? Kasi ngayon ang budget natin 6.7 trillion pesos. Ang kinikita natin sa mga 4.4 to 4.5 trillion. So definitely meron tayong gap na 2 trillion a year na ipinapangutang pa natin para lang matustusan. Katulad sinabi ni Executive Secretary Recto, 1.6 trillion ang ating budget deficit more or less kada taon na inuutang pa natin para matustusan yung mga gastusin natin. So kung titingnan mo doon sa 6.7 trillion na yun, magkano kaya nawawala sa mga katiwalian at sa korupsyon, di ba? Sabihin na natin 10 to 20%. So kung tatanggalin mo yung 20% sa mga 1.2 trillion to 1.3, 1.4 trillion yon. So pag nangyari yun, so malaki na yung mawawala na budget deficit mo. Tapos ibang gastusin doon na pwede namang tipirin. So when you count it, immediately kaya mo mag-break even kung tatanggalin yung mga korupsyon. Pangalawa, siyempre ang korupsyon hindi lamang sa papasok o hindi lamang palabas, pati sa papasok. Ano ibig sabihin nun? Yung mga income na dapat kitain ng gobyerno, minsan nababawasan kasi nga nadadaan sa suhulan, nadadaan sa kung ano-ano mga kalokohan sa mga pangongolekta ng gobyerno ng mga fees at mga taxes at everything. So marami din, smuggling, etc. mga kasapakat din. So hindi lamang yung palabas ang may korupsyon, yung papasok may korupsyon din. So yun ang problema. Kung magamot natin yan, tiyak na magkakaroon tayo ng savings sa ating bayan. At yung savings na yun, pwede natin ipamahagi sa ating mga kababayan through lesser taxes and lesser tariffs and lesser fees. Yun ang ating punto de vista dito. Ang sinasabi natin, kaya nating maging masaganang bayan kung atin lamang magagamot ang katiwalian sa ating sambayanan. Mga kababayan, ang problema ng Pilipinas ay hindi pangongolekta ng taxes. Ang problema ng Pilipinas ay ang korupsyon at katiwalian sa loob ng gobyerno kaya dumadagdag ang gastos natin at napapasobrang gastos ng ating bansa. Ang solusyon at ipinaglalaban ng Ilocano Defenders Party List ay isang mas magandang gobyerno kung saan wala ng korupsyon at wala ng katiwalian. At para dito, kailangan natin na mas maraming Pilipino na may edukasyon para mas alam nila kung sino ang mga tamang iboto para sa ating kinabukasan sa ating gobyerno. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ang aming pong hangarin sa Ilocano Defenders Party List ay makitang umunlad ng ating sambayanan at makinabang ating mamamayan. Kaya namin pinaglalaban na dapat magkaroon ng karagdagang suporta para sa edukasyon dahil ang mas marami nakakaalam na mamamayan ay makakapagdesisyon ng tama para sa bayan. Ako po si Michael Sa, inyong dad ng bayan.